matatagpuan sa Angeles City Library o ang Tech for Ed o Technology for Economic Development ay naglalayong pagtingin ang kampanya at programa ng lungsod ng Angeles upang mabigyan ng mas maraming pagkakataon ang mga angelenyong umunlad, lalo na ang mga underprivileged na sektor ng komunidad. Layunin din nito na bigyang access ang lahat ng individual sa libreng information, communication, and technology o ICT services, lalong-lalo na sa mapanahon ngayon na digital na ang mga proseso. Ayon kay Angeles City Mayor Ed Pamintuan, maaaring gamitin ang Tech for Ed facilities sa larangan ng pag-aaral, Assistance mula sa local government at dahil technology ang bida sa Tech for Ed, maaari ring gamitin ang services sa pag-apply ng government documents gaya ng birth certificate, driver's license at NBI clearance. E-edu skills kabilang ang alternative learning system at may mga kurso din ang TESDA. Isa sa mga serbisyong inaalok nito ay ang Alternative Learning System o ALS. Ito ay para sa mga out-of-school youth. May mga iba pang serbisyo maaaring makuha katulad ng LIP o Learning English Application for Pinoy's Skills Training at Values and Character Formulation. Mayroon tayong yung parang Learning English Application for Pinoy. parang uh, video yon bubuksan application yon. Pwedeng ma mag-aral siya ng pronunciation doon or English. Uh, tapos may improve yung communication skills nila. Tapos yung TESDA, uh, parang makikita natin doon kung ano yung available na, alimbawa yung may housekeeping ata yung yung, yung offer ng TESDA, na iba-ibang short courses, pwede makikita doon. May tinatawag din silang e-assist na para sa mga kababaihan, PWDs, senior citizens, indigenous people, mga guro at career shifters na gustong matuto sa digital literacy, financial literacy, career development, at ICT para sa entrepreneurs. Maari na rin mag-apply o mag-fill up ng mga forms dito dahil mayroon silang tinatawag na e-govserve kung saan ang mga serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno ay maaari mo na rin makuha mula rito. Meron ano yung e-gov services nila kasama dun yung lahat ng government agencies, for example, yung SSS, yung DFA, pwedeng magpa-schedule tayo. Di ba, mag appointment ka muna before na, pwede ka nang kumuha ng appointment online. Diyan. Tapos, LTO, uh, meron din sa yung NBI, uh, yung forms lang available naman dyan. Pwedeng i-print lang yung forms nila. May mga iba pang nakalinyang serbisyo na maaring magamit sa hinaharap tulad ng marketplace, e-assess at m-agri o mobile agri. Ayon kay Agnes Gomez, officer in charge ng Angeles City Library. Ito ay libre para sa lahat. Actually ngayon, pwede na natin siyang magamit. Libre siya, wala tayong babayaran. Uh, Unang-una, eh, si Mayor gusto niya gusto niya lahat mabibigay natin ng serbisyo sa mga kabalyan natin primarily yung mga senior citizen, out of school youth, gusto niya yan. Tapos basta punta lang sila dito, may mag assist Limang staff yung nag-train dyan na pwede mag assist sa kanila. Yung open yung kung ano yung gusto nilang website, yung concern nila, yung open nila para sa kanila. Tapos yung assist sila. Kasama si cameraman William Palo, naguulat mula Angeles City, Pampanga. Ito si Zali Salak para sa News 3.